si Bluebeard. Noong unang panahon, may isang bayang tinatawag na Ferora. Binubuo ito ng malaking bahagi ng kagubatan at maliit na parteng katubigan. Napakaganda ng bayang ito. Puno ito ng mga mahiwagang kwento. Totoo! Nagpunta ako ron sa kalagitnaan ng gabi. At alam mo ba kung ano nakita ko? Isang napakalaking dragon at... Ano ka mo? Nakita mo na yung dragon? Hindi pala. Pero nakakita ko ng isang aninong parang isang dragon at... At hindi, totoo talaga yun! Puno ng mahihiwagang nilalang ang kagubatan sa Ferora. Iniisip ng ilan na pinoprotektahan sila ng gubat, pero ang iba naman ay nag-iingat. Ama, saan po kayo pupunta? Diyan ka lang, Anne. May nakita raw silang anino ng dragon sa kagubatan. Huhulihin ko ang mga yon at ibabalik ko ang iyong ina. Pero ama, sigurado po akong hindi sila ang dahilan ng pagkawala niya. Naniniwala si ina sa kanila. At yun na nga ang dahilan kaya siya nawala. Diyan ka lang. Naiintindihan ni Anne ang takot ng kanyang ama. Ika-anim na ang kanyang ina sa mga nawala sa Ferora. Walang may alam kung anong nangyayari sa bayan nila. Walang tiwala ang ama ni Anne sa sino man o anumang kakaiba. Ngunit iba ang pag-iisip ng kanyang ina. Mas pinaghinalaan niya ang lalaking dumating sa bayan ng Ferora. Tinatawag niya ang sarili niyang Bluebeard. Masyadong mabait itong si Bluebeard. Hindi dapat husgahan ng tao base sa ipinapakita nito. Hindi dahil nagdarao siya ng mga salo-salo para sa mga tao. Ibig sabihin, mabuti na siyang tao. 5 babae na ang nawala simula noong dumating siya sa bayan. At wala man lang naghinala sa kanya. Mahal, nag-aalala rin kaming lahat sa mga nawala. At hahanapin namin sila. Subalit mabuting tao si Bluebeard. Naroon sa kagubatang gustong-gusto mo ang gumawa nito. Iba sa atin ang mga mahiwagang nilalang. Siguradong masasama sila. Mas dapat na tayong matakot sa kanila kaysa sa mga katulad natin. Hindi dahil kakaiba ang isang nilalang. Ibig sabihin siguradong masama na sila. Lingid sa kaalaman ng ama ni Anne na may mga kakaibang kaibigan rin si Anne sa gubat. Anne. Sobrang tagal na nating hindi nakita. Ano, Anne? May balita na ba sa iyong ina? Wala pa. Sinusundan ko na si Bluebeard kahit saan. Pero wala pa rin akong makitang kahit anong bakas. Naniniwala ako kay ina. Hindi dahil katulad namin siyang mortal. Mabuti na siyang tao. Nakita ko ang loob ng bahay niya. May nakakandado siyang kwarto. Dapat nating mapasok yon. Ano ba yon? Masama ba lagay ng tiyan mo, ha, Billy? Sabi ko sa'yo, huwag mong kainin yung cake, eh. Ano? Iyo, hindi no. Nung tanghaling yon, may kumatok sa bahay ni Naan. Pwede ba akong pumasok? Nako, Ginoo. Sige, oh. Isang karangalan po na mapatuloy rito ang munting tahanan namin ng mabuting taong katulad niyo. Narinig ko ang tungkol sa pagkawala ng asawa ninyo, Ginoo. Ikinalulungkot ko ang nangyari. Pero naparito ako ngayon para humiling sa inyo. Nabalitaan ko ang husay ni Anne sa pagdidisenyo ng loob ng isang bahay. Maaari mo bang isaayos ang bahay ko, iha? Alam mo na, para sa mga susunod pang mga salo-salo para sa inyong mga mamamayan ng Ferora. Pagkakataon niya na ito para malaman kung ano ang nasa loob ng kwartong yon. Agad na pumayag si Anne. Kinabukasan din, pinapunta na ni Bluebeard si Anne para ipakita sa kanya ang buong bahay. Ibinigay niya kay Anne ang mga susi sa lahat ng kwarto maliban sa kwartong may kandado. Gusto ko maayos na ang bahay sa susunod na linggo. At alam ko magagawa mo yon. Sa talentong meron ka. Nagsimula na nga ang pagsasaayos. At ginawa ito ni Anne ng buong puso. Binisita siya ng kanyang ama at mga kaibigan buong linggo. At sa 7th araw, Anne, napakahusay ng ginawa mo. Lalabas muna ako at babalik ako bago gumabi. Kung ayos lang sa'yo, pwede mo bang tingnan ulit kung malinis na ang lahat ng mga kwarto? Pero huwag mong kalilimutan, Anne. Huwag na huwag mong bubuksan ang huling kwarto. Hindi ako magdadalawang isip na magalit kapag sinuway mo ang ibiniling ko sa'yo. Siya, sige na. Aalis na ako. Nanginig sa takot si Anne habang paalis na si Bluebeard. Alam niyang patibong lang ito. Pero kailangan niyang humanap ng baka sa pagkawala ng kanyang ina. Nang tuluyang makali si Bluebeard, nagmadali siyang pumunta sa kwarto. May kandado at takot na takot siyang binuksan ito. At nagulantang siya sa mga nakita niya. Naroon sa loob ng kwartong yun ang kanyang ina na nakahiga. Kasama ang 5 pang mga babaeng nawawala. Malalim ang tulog nilang lahat. Ina! Pero nang hahakbang na si Anne, natalisod siya sa isang wire at nahulog sa lalagyang puno ng pulang pintura. Napuno ng pintura ang damit niya at ang hawak niyang mga susi. Pero walang pakialam si Anne. Ina! Tama nga ako. Ang lalaking yun nga ang kumuha sa inyo. Maya-maya pa, narinig ni Anne ang karwahe ni Bluebeard na huminto. Aga niyang makabalik. Nagmadali si Anne. Nagpalit siya ng damit. Sinubukan niyang hugasan ang pulang pinta sa susi, pero hindi ito nawala. Anne, pwede ko na bang makuha ang mga susi? Ang aga niyo pong umuwi. Anne, akin na ang mga susi. Nanginginig na ibinalik ni Anne ang mga susi kay Bluebeard. At napansin itong may pulang pintura ang mga susi. Sinuhay mo ko? Katulad ka lang rin ng iba. Bakit mo sila ikinulong doon sa kwarto? Yan din ang tinanong sa akin ng iyong ina. At tingnan mo ngayon kung anong nangyari sa kanya. Sino ako sa tingin mo, Anne? Isa kang dyablo, wala nang iba pa. Oo, tama ka dyan. Pagkatapos noon, lumabas ang mga pakpak ni Bluebeard. Hindi lang ako basta-bastang dyablo, Anne. Kolektor ako ng mga liwanag ng mga mortal na kagaya mo. Kailangan ko lang ng mga 7 kaluluwa. At ako na ang magiging pinakamakapangyarihang dyablo. Luluhod sa akin ang mga mahiwagang nilalang at maging kayong mga tao. At ikaw ang ikapitong kaluluwaan. Ngayong narito ka na sa wakas, isasagawa ko na ang ritual at kukunin ko ang lahat ng 7 kaluluwa. Hoy, hanggang diyan ka na lang, dyablo. Aha! Akala mo ba talaga basta na lang namin ibibigay si Anne sa'yo? Hinihintay lang namin ipakita mo ang tunay mong anyo. Sinubukan ni Bluebeard na gamitan ng free spell si Billy at Bo. Pero kumuha na si Anne ng malalaking plato. At pinatunog ang mga ito para magkaroon ng ingay. Ah! Ang lakas ng loob mo! Billy! Tawagin mo na ang mga diwata ngayon na! Nabalot ng lakas ang buong kagubatan. Nagmadali ang mga diwatang tulungan sina Billy, Bo at ang mga kaibigan nila. Walang nagawa si Bluebeard sa kapangyarihan ng mahiwagang kagubatan. Nahuli siya, naaresto at dinala sa mahiwagang korte. Nang mahuli si Bluebeard, naglaho ang mahika niya at nakabalik na sa kanilang pamilya ang mga babaeng pinatulog nito. kasama ang ina ni Anne. Anne, anak! Niligtas mo kaming lahat. Hindi, ina. Ang paniniwala niyo sa mga mahiwagang nilalang ang nagligtas sa atin. Nako, patawarin ninyo ako. Mga kaibigan pala talaga natin ang mga mahiwagang nilalang. At ang pinaniwalaan namin ay ang diablong yun. Ay, sana nakinig ako sa inyo. Tama nga talaga kayo. Hindi natin dapat husgahan ang ibang nilalang. Nang makabalik na ang mga babae sa pamilya nila, umayos na ang bayan ng Ferora at naging kaibigan nila ang mga nilalang. Natanto nila ang mga pagkakamali nila. Mayroon palang itinatagong kasamaan ang tila mabuti at may kabutihang tunay sa mga nilalang na inaakala nating masama.